Maayong adlaw kay Spirit kini si Randy Malinban para sa Ronda Parokya. Sa Paskong darating, sa taas nyo'y ako pagmahanga sa Ginoo. Bitaw na sa first Mayo ng study galing, sa first day, sa ikalima ng study galing, ang uban na musimba, usat sa pagpanganda, pero ini ang ating ipangandaman, dili ito ang misa, pili ang misa sa pagkatao sa Ginoo. may candy at chocolate. Sa inyong pag-aayon, kanina ako sa ngalan sa Bahal na Bireng Maria, nanguros na. Na maglilingi pa yung pandamay. Next sense of excitement. Kabisa na kalugay na. At kabisa ni kayo excited kaya po ka naman. Kaya Ginoo magpakatao. Namuni ang mensahe sa mga pagbasa. Sa unang pagbasa, isay-isay mga kaisunan, manaay saan. Saan kabot sa ating Ginoo Yesu Cristo. Hindi sa ating Ebanghelyo karon. Kung may kiba, isay-isay sa ating kanang pagbasa. Ang ininong balay at tagatukuron o ang tiyan sa mahal na Birhen. Sa Pasko, Ang bala ang Diyos naghimo balay dinhi sa kalibutan gamit ang tiyan sa mahal na inahan. kayong lahat ay naging masunurin. Classmates sa seminaryo, may istorya ko ito nito. Ako yung first na pagkasal. Kaya expose na kami one year. So siya nakita na siya ang wapa. Kita ang wapa kung ngayon lang. JKK Christ the King Langfield o JKK Christ the King Luznan. Ugma, Desyembre 25, duha na ang atong misa. Alas 8 o alas 10 sa punta ang our server. Karong umaabot na Desyembre 25, 26 o 27, 2023. Hinaot na inyo silang dawaton. Ang mga kalingan alang sa atong pagsaulog sa kapistahan sa atong patron, mao ang musulman. Desyembre 30, alas 6 sa punta, last day. Mga igsoon aron magandang bilang Salmos Sa ni Paskong Santos Elisa, atong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin. Dadalhan ko kayo ng mansana sa tubas. May candy at chocolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay. Ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Pasko